Hello everyone! Welcome back to my channel! So in this video ay magta-travel tayo sa Bolinao, Pangasinan! So today, 3 o'clock in the morning, aalis na kami dahil magbe-breakfast kami sa aming isang empleyado na taga Pangasinan. Yon. Doon kami magbe-breakfast, inaantay niya na kami. So expected niya 6 or 7 nandun na kami. Kaya see you later, Freddy! So, bago ang lahat, guys, kung hindi ka pa subscriber, mag-subscribe ka na and ring the notification bell para updated ka sa aking mga videos. A few moments later. Hi, guys! So, after 3 hours and a half, nandito na kami sa Calasiao, Pangasinan, sa home sweet home ni Freddy at ni Lisa at ng kanilang anak na si Mac. So, itong hinanda nila para sa amin. So, syempre, dahil sa Calasiao, original Calasiao puto. Yan, ube. Wow, yummy. See? At ang putong puti na Calasiao. So, nalaglag pa. Diba? Pero mamaya yan, dessert. So, ito ang aking request, tuyo. Yan. Tuyo, meatloaf, at saka tortang talong. Itlog. Siyempre, wow, ganda ng kanin, ang puti. Sarap magkamay. At kape. So, siyempre, pakikilala ko sa inyo ang may-ari ng Home Sweet Home na si Lisa at si Freddy. Bravo! Yan. Nasa si Mac. Yan. Mac, si Mac. Yan. Thank you, guys. Thank you, Freddy, Lisa, sa pagtanggap sa amin dito. So, ito ay pang third time ko na ba? Yan. Pangatlo ko na dito. Ayan ang kanilang only son na si Mac. Yan. Ang tangkad. Pamilya Bravo, super tatangkad. Kaya nagulat ako kanina nung makita ko siya, napaganon ako. So, yun, kakain muna kami ng breakfast. Thank you sa inyo sa paghanda ninyo sa amin ng almusal. Kakain muna kami. See you later. Bye! 5 minutes later. So, yun guys, bago kami pumunta ng Bolinao at dahil 1:30 pa ang aming check-in, so duman muna kami dito sa Lingayen Beach. So, dito sa likod ko, andyan ang Lingayen Beach at dito sa aking harapan ang Kapitolyo ng Lingayen. So, mamaya ipakikita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Lingayen Beach. So yun guys, nakaalis na kami sa Lingayen Beach dahil hindi kami nakapag-drone ng gusto dahil bawal dahil may Lingayen Airport doon. So, bawal. So ayun, nag-side trip lang kami doon, nag-drone lang ng konti. So, bawal na. Kaya ngayon ay pupunta kami sa Sualito. Magsa-side trip lang kami, sisilipin lang namin kung ano ang meron doon. So, first time ko rin kung ano ang makikita namin sa Sual, Pangasinan. See you later! So, yun na guys, nandito na ako sa Sual Salito. So, sa view deck, yan. Ito ang matatanaw dito. Kaya pag pupunta kayo ng Bolinao, dumaan na kayo dito sa Sual Salito view deck. Okay? So guys, eto na ulit ako sa sasakyan. Talagang papunta na kami ngayon sa Sundowners Resort sa Bolinao, Pangasinan. So, konting oras na lang, nandun na kami. For the meantime, habang nasa sasakyan, matutulog muna ako para ang inyong lola ay may energy. Dahil ipakikita ko sa inyo ang mga rooms. Itutur ko kayo kung saan kami nag-check-in. So, stay tuned lang kayo guys. Sleep muna ang lola. Hi guys! So nandito na kami sa Sundowners Resort and Spa.
Yon, sa Bolinao, Pangasinan. Kita nyo, nandito ako sa Giant Swing. Swing ba? Ang sarap. Pero mamaya pa kami magche-check-in alauna dahil maaga kami na nakarating dito. Ikot-ikot muna, relax-relax muna bago kami pumunta sa aming villas. So ito, ini-enjoy ko lang to. Woo! Isa pa. Basta hindi ko nakikita yung likod. Punta na kayo dito sa Sound Donors. Yan, ang ganda. Parang Santorini ng Pangasinan. Yan, ang view, ang ganda. Tingnan nyo lang, guys. And then, madaming villas dito, pero yung amin ay Marina Villas. So, mamaya itutur ko kayo. Yun, guys. So, it's time to lunch na kami ngayon, guys. So, ito yung mga aking in-order sa kanilang restaurant. So, dinakdakan ang pinagmamalaki ng mga panggalatok. And then sisig, inihaw na bangus, and then chicken barbecue. Yan. So, hindi namin alam kung meron pa ako hinihintay. Nakalimutan ko na kung ano pa yung aking in-order. Pero, naghahanap na ng kakainin tong aking tiyan. So, guys, pagkakain namin ay magpapahinga ulit kami dahil sa haba ng aming biyahe at kulang pa yung aming tulog sa sasakyan. So, ganun guys, yung lola nyo kailangan mabusog muna ngayon para mas more energy later. See you guys! Napili na villas. So, Marina Duplex 1. Welcome! So, yun. Papasukin na natin ngayon. Bibisitahin na natin. Itutur ko kayo kung ano ang pinagmamalaki ni Sundowners Resort. Okay? Come on, guys! Tayo ngayon guys sa living room. So makikita nyo guys, pagpasok pa lang napakalaki na living room. So 10 to 12 kasya dito, and then meron pa dito extra bed dito sa understair. So makikita nyo dito sa living room na all white, and then meron din lang din siyang matching mga blue, yun. And then dito ako na-amaze guys, ang ganda ng kanilang mga bangka-bangka. So dito lang, kung marami na kayo, dito pwede na rin lumiga. Kung sa taas ay marami na, hindi kasya, so pwede pa rin dito. Pero ito raw ay for 9 person lang. So siguro pwede na rin pakiusapan ng hanggang 12. So mababait naman sila lahat dyan sa reception. So yun, punta tayo ngayon sa kitchen. Okay. So, ang kitchen nila, yun ang maganda dito, guys. Dahil hindi kami na-inform na pwede palang magdala ng, or it's my fault dahil hindi ako nag-search, na pwede kayo magluto. Magdala kayo ng rice. Dahil kompleto dito ang mga kitchen utensils. So, guys, ayan, may baso, platito, plato. So, ito ang microwave. Dito naman ang electric oven. What? And then may patubig sila, rice cooker, then gas stove. Yan, meron din dito na tubig. Pwedeng magluto, anything you want sa kitchen nandito. And then yung ref, yan, wow, ganda pa ng ref nila. So yan. So ito naman, hindi naman nila courtesy. So tubig lang ang free. So ito, yan, babayaran na. Pero ito ay dala ko. Gatas! Yan. As I said, kasi hindi ako pwedeng walang gatas. So itong tubig na to, dala namin. So pinag-yelo namin para tomorrow pag check out namin, mga nag-yelo na siya. So yun, makita ninyo. Yan. Pero hindi ko siya lulutuin. Joke! Yan yung kanilang display dito. Isda. Kalansay na.
So, ang ganda, no? Dahil all white and then makikita mo lang itong black. Yung kanyang mga tinik, kumbaga, tinik na ng isda. Naka-aircon din to para komportable pag nandito sa baba. And then, may bar. Ito ng bar nila dahil may ilaw. So, mag-wine, mag-beer. So, nandun lang sa ref. So, dito na mag-bar. And then, ang dining. So, mahabang dining. That's good para kasya lahat. Okay, and then after kitchen, itong dining, punta tayo ngayon sa terrace nila, sa veranda. Okay, come on! So, yun guys, relaxing! Very relaxing, di ba? So, itong pinili namin ay walang sariling swimming pool. Pero kung ang pipiliin ay family, duplex, may sariling swimming pool. So, anyway, hindi yun ang pinili ko dahil malapit lang naman yung swimming pool. Saka, iba yung presyo nun. So, ito, pwedeng dito rin mamaya, mag-drinks lang ng konti or later, may merienda kami ng pizza na sarili nilang gawa. Itaasang yung mga paa at iniisip ko, umiinom na ako ng kape. At ipipikit ko ang aking mata. Ang sarap. Napakagandang bilas nito, napakagandang resort and spa. Pwede rin dito na mag-banding, coffee again, wine, or beer. So, yung driver at saka si Freddy, siguro, mga tigisang Sunday. Tigisa lang So, yun. So, ang doubt ko lang dito, guys, medyo mababaw, kaya bawal malasing. Kaya, masyadong dito lang eh. So, kailangan aware din, walang malalasing, at baka mabuhat, makulog. So, yun, lakas ng hangin, walang tigil ang hangin. And then, kung titingnan mo, hindi nakakatakot yung tubig. So, kasi yung alo niya, nandun sa gawi doon, so dito parang tatanaw ka lang talagang pampalinis, utak. So, yung stress mo, kung saan nanggagaling yung stress mo, punta lang kayo dito. So, marerelax na. So, yun, dito sa side na to, may duyan. Uupo lang ako. Parang hindi ako makaupo. So, yun. Yan. Ulaga. Ito rin, may table. Tignan yun. One more thing na maganda rin dito, pwede ka rin mag-grill. So, yan eh. Meron silang mag-grill. Sorry guys, yung buhok ko dahil sobrang hangin. So yun guys, meron naman sila ditong internet na provided din nila. So yun, and then dito, nakahanda na rin yung towel. Yan, kung wala kayong sariling dala, meron din silang towel. Kung ilan kayo, yun din ang ibibigay. So, punta tayo sa second floor. Master bedroom. So, ito naman, komportable naman pang dalawahan. And then, naka-aircon, TV, and then may sariling CR. May shower room. So, meron din ng open cabinet. So, meron din siyang vault, mini vault. Dito sa mini hallway nila, so may makikita ka rin na paintings. Yan, ang ganda. So, katapat ni master bedroom, room 2. So, yan. So, may open cabinet din dito. And then, TV on that side. Yan. So, naka-aircon din. Then, may sarili din siyang CR. So, yun guys. Meron din sariling CR itong room 2. So, punta na tayo sa room 3 na naka-aircon din siya. Yan. And then, may display dito din. Ang ganda. Isa rin maganda, oh. Mermaid. Wow, ang ganda. And then, may CR din, pero common CR to. Yan, dalawa yung door. So, huwag kang magkamali dahil dalawang door. So, kailangan to be sure lock parehas. So, punta tayo dito sa open room.
May double deck dito on the side. Yan. Pag malakas ang hangin, hindi mo na kailangan ng aircon. So yun, ang ganda rin ang kanilang concept dito sa double deck na to. After nitong double deck, papunta na rin dito sa terrace. So ito ang kanilang mga display. Yan. And then itong bangka. Ang ganda nito. Parang masarap iuwi. Sana may nabibiling ganyan sa kanilang boutique. Yan. Wow! Inelik sale! So, ito yung sa second floor na terrace. So, kanya-kanya silang lugar. Nagmumuni-muni. Yan. So, ang sarap pa rin dito. Sa baba, nandun yung dining, yung mga pero meron din dito. Upuan. Yan. So, relax after mo kagigising mo lang or bago ka matulog, mag-stay ka dito. So, relaxing pa rin. Ito talagang hanap natin yung ma-relax natin ang ating sarili after ng ating hard work, yan, ang ating pagod sa pagtatrabaho. So, kailangan din natin mag-relax paminsan-minsan. Titingin ka dito sa kabila, makikita mo na yung swimming pool. So, dyan kami maliligo mamaya. And then the other side ay restaurant ng Sundowners. Okay. So, sasarap ng pagkain nila, guys. Promise. So, in my first time here, for sure, makabalikan ko at hahanap ako ng kasama kong mga friends ko dahil talagang maipapagmamalaki ko ang Sundowners. Okay? So, guys, eto kami ngayon ulit sa restaurant ng Sundowners. So, it's dinner time. So, ipakikita ko sa inyo kung ano yung aming dinner. So, tuna, sinigang, calamares, chicken wings, pasta, dinakdakan again, burger, and what else? Yon. And then on my left side, margarita. So I will try. This is my first time. Parang social eh, hindi naman ako social. So para lang hindi ako confused dito sa aking iinumin, titikman ko siya. Pag hindi ko nagustuhan, ito naman ang voice para ipasa ko sa kanila itong aking inumin. Margarita, I will try. Sarap pala. Pero hindi ko kaya ubusin. So masarap. So after dinner, magpapahinga na kami at susulitin namin ang magandang bilas. Bukas magkita-kita tayo para sa morning at breakfast namin. Okay? Good night! Tomorrow for sure. Yes, good morning sa inyong lahat. So, this is our second day here in Sundowners Vacation Villas. So, at this time, nag-aalmusal kami, aking mga kasama. So, ang akin ay beef tapa, merong alaminos, longganisa, then may daing na bangus, may tocino, what else, yan, at may pakape. And then, dito kami nag-breakfast sa terrace. So, para yung ambience naman ay talagang nalatsap namin ang morning shine. Maya-maya ay mag-check out na kami ng 11 dahil lilipat kami sa Puerto del Sol. Pero, another video na yon. Kaya, stay tuned lang kayo dahil mamaya papakita ko pa sa inyo yung sa reception na hindi namin napakita nung hapon. So, mag-breakfast muna kami. Stay tuned! So yun guys, dito na kami sa reception. It's time to mag-check out na kalamang. So bitin na bitin ako sa one night, sa one day. So for sure babalik kami dito at syempre itatry ko yung master. Yeah, yung master villas nila. Although na medyo may kamahalan, pero sulit dahil 18 packs. Tsaka syempre para malaman din ng iba naming mga friends yung master. Yun, nakita ko lang din kasi kay some other na video sa YouTube. So, next time, so after nitong mga before Christmas, for sure babalik ako, ma'am. Yes! With family, yan. And then, ngayon mag-check out ako dahil meron akong konting kinuha sa bar. Ma'am, can I request to pull out your mask para makita yung magagandang dilag ng Sundowners? Yan si ma'am. Hello, welcome to Sundowners, ma'am. You're always welcome here. I'm Janet Laguna. Yes, and nice to meet you. Wow. And then, Phil, isang receptionist din po dito.
Yeah. Yeah. So, very accommodating sila nung first ko pa lang silang nakakausap. So, sila yung nagbaback call sa akin para to be sure na makakapunta ako. So, come on guys! Try nyo na. Mura na, enjoy pa, so relaxing. So, babalik ako ng Bulacan. Very clean ang aking mind. What? Yan. Ito ako sa kanilang boutique shop. So, ito yung nakalatag dito. Yan yung nagustuhan ko. Pero, siguro isa lang yung pipiliin ko. Tinatanong ko pa yung price. Kasi nagkataon na sarado, pina-open lang namin. Very unique yung gawa nila. Dahil sarili daw nilang design, saka yung gawa. Check din ako ng t-shirt. Yan. Magkano kaya yung ganito? Yan, tinatanong na ni ma'am yung price. Ang lahat ng gaganda. Yan. 2.5, 2.5. Ito picture frame. Yan. Wow! 800 daw, may 2.5 yung malaki. So yun, meron din dito mga bracelet. Ito, mga jar. Ito maganda to. Palagyan ng candle, yan. So gusto ko lahat, kaya lang mahirap magdala. Pero ang choice ko talaga yung pad-display na yun dahil nakita ko dun sa room. Ito, bathing suit. Kung wala kayong dala, bili na lang dito. So affordable naman yung price. Ito, yan. Kung gusto ninyo ng mayroong accessory sa inyong kitchen, pwede rin. Ito, oh, very unique. Okay, ngayon guys, babayaran ko na kung ano yung mapipili ko. Ito po yung 2,000. Yes, ma'am. So ito po, This one is 1,200, ma'am. okay, fix na yung price, ma'am. Yes, ma'am. Fixed price. This one is worth of 2,000 pesos. Very unique yung design, ma'am, no? Another, this one is 1,200. 1,200. So, ito ma'am yung bibilin ko. Yes. So, that's it guys! So, parang ayaw ko pang umuwi dahil enjoy na enjoy ako dito sa Sound Donors Vacation Villas. So guys, kung nagustuhan ninyo itong aming vlog dito sa Bolinao, Pangasinan, just like, share, and comment na rin kayo dyan guys. So, ito, parang ayaw ko pang umalis. Guys, ayaw pa. So, congratulations sa nanalo sa nakaraan kong video. So guys, stay tuned lang kayo dahil meron pa kaming susunod na video sa Puerto del Sol, Bolinao, Pangasinan pa rin. So, thank you for watching guys. Goodbye for now. Today is November 4, 2020, 9:52 AM. Punta tayo sa nakaraan kong video. Ang mga comment ay 1,296. Copy natin yung link, then paste natin yung link. Check filter comments based on a specific text. Then hashtag who's gonna pay challenge. Then ang total unique commenters ay 491. Let's start right now. Congratulations, Cheche Sambang! So, tama ang yung hashtag Who's Gonna Pay Challenge. Congratulations! Nanalo ka ng 3,000 pesos. So, mag-message ka lang sa page ng Enlin's Bake Shop para malaman namin kung saan ipadadala ang 3,000 pesos. Congratulations, Cheche Sambang!